So, amazing morning, everyone. It's, yes. What time is it? It's 7:14. So, maaga pa talaga. First of all, I'll take my pure organic barley. So, nag-start ako May 8. Today is May 13, so it's my 5th day of taking this every morning. So, tinatry ko siya, of course, para rin may share ko yung sarili kong testimony sa inyo. Ang pangit naman na magdi-distribute ako ng product kasi hindi ko naman sinusubukan sa sarili ko, di ba? So I'm trying it. Tingnan natin after 10 days or after 1 month. Then sasabihin ko sa inyo yung results. Tapos mamaya, yung latak niya o yung kulay green, sayang kasi mamaya ako naman inumin. So, salita ng salita, tapos lobat naman pala yung camera mo. Buti na lang meron tayong extra battery. So sabi ko nga kanina at hindi na record, while waiting the barley to do its magic, let's prepare our breakfast, okay? Okay. So, habang naghihintay tayo na uminit yung gatas, dahil hindi naman din masyadong complicated yung breakfast, syempre. Gatas at oatmeal lang. Tapos lalagyan natin ng kakain din tayo ng fruits like kiwi and banana. Ganun lang kasimple. So, habang hinihintay yun, magsha-shoutout tayo. Meron lang isang nagpapa-shoutout sa akin, si Sir John Christian Fronda, Sir Tano, shoutout sa'yo. And nakakatuwa siya, shoutout ko rin yung iba. Hindi dahil nagpapa-shoutout sila, dahil nakakatuwa yung mga ginagawa nila, gaya ni Kuya Jimbo Acebeda Solweta, o Solweta Acebeda. Yung nag-share sila, tapos support talaga sila eh. Si Sir Eric, shout out. 2 beses pa siya nag-share. Siguro nagkamali siya. kay Ivan. Yan. Yung tipong kusang loob sila nag-share dahil tropa kanila o dahil siguro na-appreciate nila. At kay Claire, siya yung nagme-mentor sa akin, si Claire Honey. Pinopromote niya sa group na i-subscribe o panoorin yung videos ko kasi natutuwa daw siya. Salamat. Tapos kung may mga suggestions kayo o may mga napapansin kayo, hirap pagsalita pag bagong gising, no? Barley pa lang din naman yung ininom ko eh. Oo nga pala, kaya ininom ko agad yung barley. Kasi kailangan empty stomach siya. So, para maging effective. Lalong effective. So, ang ginagawa ko, 30 minutes before breakfast. So, yun yung ginagawa ko. By the way, dun nga tayo. Kapag may napapansin kayong mga kakaiba dun sa videos or any suggestions, you can message me. Gaya nito ni Lloyd Sanggalang, so shoutout ko na rin siya. Napansin niya na humina yung sounds ng video ko last vlog. So yun, para mag-improve din ako sa pag-edit kasi hindi ko naman lahat papansin, di ba? Tapos of course kay Mami na nag-share siya ng mga videos ko.
Pero hindi, wala akong print screen. Dahil sa messenger niya sinishare. Sinasabi niya sa mga kaibigan niya. At dito sa aking girlfriend. Okay? Yee! Nagsishare din siya sa wall niya. So, napaka-supportive talaga. Oo nga pala, speaking of girlfriend, yung, bakit ka ba nga ganito? Kasi ang gulo ng buhok ko, kakagising ko lang, tapos maliligo. Kasi yung plano natin ngayong araw, pupunta tayo sa bahay nila. Siguro magpapalinis tayo ng... Saka na, makikita nyo na rin mamaya sa video yun. So, prepare na ako, shower, breakfast. Kita na lang tayo mamaya. So, nakita nyo naman kung gaano ka mapagmahal ng girlfriend ko. Yung effort niya sa pagpapagupit ko, ayan nakatipid na ako, nagbanding pa kami, di ba? At may libre pang linis ng kuko. Yun. Dati, pag may mga free time kami, halimbawa off ko, lumalabas kami o kaya pag wala siyang exam. Dahil ngayon na naka-lockdown pa rin yung room, pero medyo gumaan na dahil pwede nang lumabas basta may valid reason lang. Pwede kang mamili sa palengke, pwede kang pumunta sa pharmacy. Pharmacy ba yun? Mercury Drug? Oo. Pwede kang mag-jogging, pwede kang pumunta sa park, pwede kang dumalaw sa mga relatives mo, kamag-anak, yung pinaka-close sa kamag-anak ha. Tapos, pwede ka rin dumalaw sa girlfriend mo. Ang weird pero okay. Maganda. At, syempre, kailangan pa rin mag-ingat. Tapos, yung social distancing, kailangan i-observe.
Baka sa mga susunod pala na vlog, papakita ko rin kung ano yung style nila, kung baga sa gaano karaming tao yung sa loob ng bus o sa loob ng metro. Kasi ngayon nakikita ko na one seat apart or kahit dalawa dun sa loob ng isang bus. So, ngayon, sa panahon ngayon, pandemic, ang daming negative na nangyari sa mundo. Kung tutusin, hindi lang din naman to. May mga calamities na nangyari bago tong pandemic. So, puro negative nga rin yung ngayong 2020 Yung nangyari ngayong simula ng 2020. Pero sana, kahit ganon, makita rin natin yung positive side. Kasi laging mayroong positive sides Wag naman sana yung puro negative. At saka lagi tayong tumingin sa taas, kay Lord. So gaya nung time na meron kayo ngayon ng mga magulang mo, yung parents mo, yung loved ones mo, yung asawa, yung girlfriend mo, yung anak mo, 'di ba? Dati-dati nung normal pa yung lahat, wala tayong time Kasi pukpok lang tayo sa trabaho, lakad dito, may free time gala, kain sa tropa. Ngayon, nagkaroon kayo ng time dun sa pamilya mo. So, nakakapag-bonding kayo. So, ngayon, napag-uusapan nyo yung mga nakaraan nyo, yung kabataan mo, kung gaano ka kulit ng bata, sinishare din nila yung mga experience nila sa'yo. Lockdown din naman kayo, kasama mo yung partner mo. Pwede nyong sulitin tong time na to para mag-reflect o mag-plan din ng magiging goal nyo o kaya sariwaan nyo yung mga nakaraan na para maging strong pa rin yung relationship nyo. At ang pinaka the best na positive na nangyari ngayon, pandemic, ay tungkol sa nature. Kasi dahan-dahan siya nagre-recover Nakakatuwa dahil nakita natin na parang tayo nga talaga yung virus dito sa mundong to. Kahit tapos na tong pandemic, ma-realize pa rin natin kung gaano kahalaga yung nature sa atin. Dahil tayo lang din yung nakikita dito sa mundo At ngayong may time ka mag-isip, 'di ba? Ang dami mong oras mag-isip ngayong naka-lockdown tayo. Isipin mo na lang kung meron kang gusto, bakit hindi mo siya gustong simulan ngayon? Kung hindi ngayon, kailan pa, 'di ba? So yun na, kita-kita na lang tayo sa next vlog. Yes, sir!